이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 출애굽기 12장 29절로 51절까지 함께 읽겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Exodus chapter 12 verse 29 hanggang 51. 한 절씩 교독하십시다. Salita nating basahin. 밤중에 여호와께서 애굽 땅에서 모든 처음 난 것 곧 왕위에 앉은 바로의 장자로부터 옥에 갇힌 사람의 장자까지와 가축의 처음 난 것을 다 치심해 Ang Faraon ay bumangon ng gabi, pati ang lahat ng kanyang mga lingkod at lahat ng mga Ehipsyo, at nagkaroon ng isang malakas na panaghoy sa Ehipto, sapagkat walang bahay na walang namatay. 밤에 바로가 모세와 아론을 불러서 이르되 너희와 이스라엘 자손은 일어나 내 백성 가운데에서 떠나 너희의 말대로 가서 여호와를 섬기며 Dalhin ninyo ang inyong mga kawan at ang inyong mga baka, gaya ng inyong sinabi, at kayo umalis na, at idalangin ninyo na ako ay pagpalain. 애굽 사람들은 말하기를 우리가 다 죽은 자가 되도다 하고 그 백성을 재촉하여 그 땅에서 속히 내보내려 하므로 Kaya dinala ng taong bayan ang kanilang minasang harina bago ito nilagyan ng pampaalsa na nakabalot pa ang kanilang mga pangmasa sa kanilang damit at ipinasan sa kanilang mga balikat. 이스라엘 자손이 모세의 말대로 하여 애굽 사람에게 은금 폐물과 의복을 구하매 Binigyan ng Panginoon ng bayan ng biyaya sa paningin ng mga Ehipsyo, kaya't binigyan sila ng anumang hingin nila, kaya't kanilang sinamsam ang mga Ehipsyo. 이스라엘 자손이 람셋을 떠나서 숫곳에 이르니 유아 외에 보행하는 장정이 60만 가량이요. Iba't ibang lahi, mga kawan, mga baka, at napakaraming hayop ang umahon din kasama nila. 그들이 애굽으로부터 가지고 나온 발교되지 못한 반족으로 무교병을 구웠으니 이는 그들이 애굽에서 쫓겨나므로 지체할 수 없었음이며 아무 양식도 준비하지 못하였음이었더라. Ang panahon na nanirahan ng mga anak ni Israel sa Ehipto ay 430 taon. 430년이 끝나는 그날에 여호와의 군대가 다 애굽 땅에서 나왔은즉 Ito ay isang gabi ng pagbabantay ng Panginoon upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto. Kaya't ang gabing iyon ay gabi ng Panginoon na ipinangingili ng lahat ng mga anak ni Israel sa buong panahon ng kanilang mga salinlahi. 여호와께서 모세와 아론에게 이르시되 유월절 규례는 이러하니라 이방 사람은 먹지 못할 것이나 Subalit ang bawat alipin na binili ng salapi ay maaaring makakain iyon kapag tinuli na siya. 거류인과 타국 품꾼은 먹지 못하리라. Sa loob ng isang bahay, kakainin iyon. Huwag kang magdadala ng laman sa labas ng bahay. Huwag ninyong babaliin kahit isang buto niyon. 이스라엘 회중이 다 이것을 지킬지니라. Kapag ang isang dayuhan ay maninirahang kasama mo at mangingili ng Pasko ng Panginoon, tutuliin lahat ng kanyang mga kalalakihan at saka lamang siya makakalapit at makakapangilin. Siya magiging tulad sa ipinanganak sa lupain ninyo. Subalit sino mang hindi tuli ay hindi makakakain iyon. 본토인에게나 너희 중에 거류하는 이방인에게 이 법이 동일하니라 하셨으므로 Gayon ang ginawa ng lahat ng mga anak ni Israel. Kung ano iniutos ng Panginoon kay Moises at kay Aaron, gayon ang ginawa nila. 바로 그날에 여호와께서 이스라엘 자손을 그 무리대로 애굽 땅에서 인도하여 내셨더라. 아멘. Amen. 유월절 그 밤과 출애굽이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang gabi ng Pasko at ang Exodus. 오늘 본문에 마침내 애굽의 장자 재앙, 초태생 재앙이 하나님의 심판으로 임합니다. Sa ating binasa ngayon, ito yung paghatol ng Diyos na tinatawag na salot ng pagkamatay ng mga panganay na ibinaba sa Ehipto. 이 하나님의 심판은 애굽 사람들과 이스라엘 백성들에게 정반대의 결과를 가져다 줬어요. Ang naging paghatol ng Diyos sa Ehipto at sa mga Israelita ay magkasalungat. 애굽 사람들은 장자의 죽음으로 인해 큰 슬픔을 당하였던 반면에 이스라엘 백성은요 오히려 애굽의 종살이에서 해방되는 기쁨을 누리며 이제 살게 된 거예요. Samantalang matindi ang pagtaghoy ng mga Ehipsyo dahil sa pagkamatay ng mga panganay, ang mga Israelita naman ay nagdiwang sa kagalakan na napalaya na sila sa pagkaalipin. 이처럼 우리에게 임할 하나님의 최후 심판도 내가 나의 주인 되어 살았던 자들에게는 이미 선고되어졌던 그대로 영원한 지옥 형벌이 집행되는 것입니다. Dahil tulad na magiging paghatol ng Diyos nang wala hanggang kaparusahan sa impyerno sa mga sinintensyahan nito dahil namuhay silang Panginoon ng sarili nila. 그러나 유월절과 같이 회개하고 그리스도를 구주로 모시고 따라 살았던 의인들에게는 새하늘과 새 땅에 복되고
영원한 삶이 열리는 것입니다. Ngunit katulad ng Paskwa, ang mga nagsisi at tumanggap sa Panginoon Kristo bilang tagapagligtas na itinuring na matuwid ay magmamana ng pagpapala ng walhanggang buhay sa bagong langit at bagong lupa. 그러면 첫 번째로요. 바로가 처음에 그랬죠. 여호와가 누구간데 이스라엘을 내보내라고 그러느냐? 이렇게 모세에게 말을 했었어요. At una, makikita natin yung sagot ng Diyos kay Faraon na nagtanong, sino ba si Yahweh para palabasin ko ang mga Israelita? 오늘의 첫 번째 대지로요. 여호와가 누구냐든 바로에게 주신 하나님의 답변입니다. At sa una, makita natin ang sagot ng Diyos kay Faraon sa tanong na ito. 9가지 기적 재앙을 통해서요. 회개를 촉구하셨어요. At makita natin hinikayat sila na magsisi ng Diyos sa pamamagitan na siyam na mga salot. 온 우주 만물을 창조하신 하나님이 오직 유일한 하나님이시다는 것을 보이신 거예요. At ipinakita nga na ang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay, siya ang nag-iisang Diyos. 어느 누구라도 이스라엘 아닌 어느 이방이라도 창조 그리고 타락, 노아 홍수 이런 건 이제 전에 들어서 대강 알고는 있어요. At hindi man mga Israelita, mga dayuhan man, ang patungkol doon sa paglikha ng Diyos, sa pagkahulog sa kasalanan, kasagutan sa tipan, ay may kaalaman na tungkol sa mga bagay na to. 그러나 그 사이 잘못 알고 뭔가 붙들고 섬기며 누렸던 모든 우상, 모든 거짓 신들을 완전 철폐하고 이제 하나님이 능력의 하나님, 창조의 하나님이심을 지금 보이신 거예요. Na narinig na nila ang mga ito, ngunit salungat doon sa mga bulaang tagapagturo, ipinakita na ang Diyos ay makapangyarihan at siya ang lumikha sa lahat. 그럼에도 회개하지 아니한 이들에게 하나님은 마지막으로 10번째 재앙을 내리셨습니다. Ngunit sa kabila ng mga ito, hindi sila nagsisi at sa panghuli, ang ikasampung salot ay binaba sa kanila. 이건 전부 다 죽어 영원한 지옥 형벌에 집행되어지는 것을 상징적으로 보여주는 거예요. At dito nga sa salot na pagkamatay ng mga panganay, ay inilalarawan ang sentensya sa impyerno. 그 전부 죽어야 하는 걸 상징적으로 장자를 죽인 거예요. Alin tulad na walang nakatakas na sino man, na panganay lahat ay nangamatay, ganun din naman sa kaparusahan. 29절로 30절에 보면요. 하나님께서 애굽 땅의 모든 장자를 치심해 죽임을 당하지 아니한 집이 하나도 없었다고 증거하고 있어요. Pinakikita sa mga talatang 29 hanggang 30 na wala ni isa man na liban na hindi namatay sa Ehipto. 이 9가지 재앙을 통해서도 회개를 촉구했는데 믿지 않았던 애굽인들 가운데요. 장자 재앙을 피한 사람은 단 한 가정도 없어요. Sa mga Ehipsyo na hindi nanampalataya sa Diyos, wala ni isa man na nakatakas dun sa salot ng pagkamatay ng mga panganay. 가축들도 처음 난 가축이 초태생은요. 전부 다 죽었어요. Pag yung mga panganay na mga anak ng mga hayop nila ay nangamatay. 이는 이 세상 종말 마지막 날 이 말 하나님의 심판의 성격을 지금 이제 대표로 보여주시는 거예요. Dito'y pinakikita ang kalikasan ng magiging paghatol ng Diyos sa mga huling araw sa sanlibutan. 하나님의 최후의 심판 때는요. 세상 그 누구도 그 심판으로부터 벗어날 자가 없는 거예요. At walang sino man ang makakatakas sa paghatol ng Diyos. 오직 6월절 어린 양의 피 발라진 집에 있던 이스라엘 백성들만 그 재앙에서 구원받았어요. Tangi ang mga Israelita na nagpahid ng dugo ng kordero ng Paskwa sa kanilang mga pintuan. 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양 대신 그리스도 안에 있는 자 외에는 그 누구도 마지막 때 이 멸망의 심판을 피할 수가 없는 겁니다. At walang sino man na nakatakas dito sa salot na ito maliban sa mga nakay Kristo sa Paskwa ng Diyos na nag-alis ng kasalanan. 원래 모든 사람은 하나님의 형상으로 하나님이 지으셨어요. Sa orihinal ay nilikha ang mga tao sa larawan ng Diyos. 그러나 아담과 함께 모든 사람이 마귀의 거짓말을 붙들고 선악과의 열매를 범하고 내가 나의 주인 되어버린 거예요. May kasama ni Adan, pinangawakan natin na kasinungalingan ng Diablo at ng sinuway at tipa ng bunga ng kalaman ng mabuti at masama at naging Panginoon tayo ng sarili natin. 내가 나의 주인 되어 하나님과 같이 되려고 하는 게 원죄예요. Ito yung orihinal na kasalanan na andun yung pagnanais mo maging katulad ng Diyos. 그 원죄 아래 있던 자들이 이제 생하는 모든 삶이 해적선에 타고 있는 해적과 같이 모든 삶이 자는 것이나 먹는 것이나 일하는 것이나 모든 게 죄예요.
At lahat ng nasa orina ng kasalanan, katulad ng isang pirata sa loob ng barko ng mga pirata, anong mga kabutihang gawin niya ay para sa pamirata, para sa kasamaan. 그래서 근본 우리 본래 인간과 근본 문제를 이제 알고 가르침을 받고 내가 나의 주인된 원죄와 죄업죄를 회개하고 예수 그리스도를 구주로 영접하여 모시면 하나님의 자녀가 돼요. Kaya kung ano yung pagkaunawa natin sa kung sino tayo at pagsisisi sa orihinal na kasalanan at pagtanggap sa Panginoon Kristo, tayo ay maliligtas. 유일한 죄 문제 해결, 모든 문제 해결 그리스도 언약을 붙들지 않으면 누구나 이미 선고받은 영원한 지옥 형벌이 집행되는 거예요. Ngunit kung tayo hindi magsisi at walang pagtanggap sa Panginoon, tayo ay parurusahan sa walang hanggang impyerno. 그래서 이처럼 구원의 유일한 길인 복음, 이 구원의 길을 믿으면 좋고 안 믿어도 본전인 것이 아니에요. Katulad ng Ebanghelyo na siyang tanging daan ng kaligtasan, hindi ito isang bagay na pwede mong paniwalaan o hindi. 회개하고 그리스도를 나의 구주로 모시면 사면 복권 받아 영원한 생명을 얻는 거예요. Kung tinanggap natin ang Panginoon Kristo, tayo napatawad sa ating kasalanan at binigyan ng buhay na walang hanggan. 그러나 회개하지 않고 still 내가 나의 주인 되어 살면 결국은 영원한 지옥 형벌에 집행되어지는 거예요. Kung hindi tayo magsisi, tayo nga ay parurusahan sa impyerno. 그러므로 우리는 구원의 말씀과 함께요. 심판의 경고도 분명하게 전하여 사람들로 회개하고 주님을 영접할 수 있도록 도와야 할 것입니다. Kaya sa gayon, malinaw na pinapahayag sa atin ngayon ang babala ng paghatol ng Diyos kasama ang patungkol sa mensahe ng daan ng kaligtasan upang tulungan ng mga taong magsisi at tumanggap. 결국 이 열 번째 재앙 앞에요. 하나님과 이스라엘의 무조건 항복하는 바로와 애굽을 볼 수 있어요. At ikalawa, makikita natin ang Ehipto, maging si Faraon, na ano yung ganito na pagsuko nila sa Diyos at sa Israel. 이게 마지막 때의 모습이기도 하지요. Makikita natin ito na pinakahuli na tagpo. 그러나 이 무조건 항복할 기회를요 놓친 거예요. 이제 전부 끝난 것인데. At halimbawa natapos na yung pagkakataon na binigay sa kanila, parang ganito yung senaryo. 어찌됐건 33절에 보면요. 애굽 사람들은 이스라엘 사람들이 애굽에 있음으로 인해서 자신들이 다 죽게 됐다고 말하면서요. 속히 이스라엘을 출애굽시키라고 지금 난리 났어요. Sa talatang 33, na ang mga Ehipsyo talaga hinikayat nila agad yung mga Israelita na lumabas ng Ehipto, sabi nila kung hindi, lahat kami mga mamatay. 전에는 이제 지금까지는 이스라엘 백성을 노예로 부려먹으려는 욕심으로요. 출애굽을 반대했던데 이제 그 모습과는 전혀 대조적인 모습으로 바뀐 거예요. At dito nga may kita natin yung salungat na sitwasyon noon kung saan yung mga tao ay ayaw pumayag dun sa Exodo sa paglabas ng mga Israelita sa pag-aalipin. 왜 그랬습니까? Bakit? 이스라엘 사람들의 자세가 이처럼 변한 것은요. 애굽 사람들의 자세가 이스라엘 백성으로 인하여 자신들에게 하나님의 심판이 임하였음을 지금 알았기 때문에 그래요. At makikita natin dito yung dahilan na nabago yung pag-ugali ng mga Ehipsyo dahil nalaman nila na ang Diyos ang siyang hahatol sa kanila. 하나님의 심판으로 인하여 이 10가지 재앙으로 인하여 이스라엘 백성은요. 애굽 사람들에게 노예였던데 이제 두려움으로 대상으로 바뀐 거예요. Nakita nga natin na nabago na ngayon, hindi na mga alipin, at doon na yung pagkatakot nila sa mga Ehipsyo. 그래 애굽 왕 바로는요. 무조건 항복하고 손들었어요. 서렌더. 이스라엘 백성과 모든 가축 다 나가라고 선포했어요. Kaya nga si Faraon, ang hari ng Ehipto, ay ganap na sumuko. Sinabi niya na magsialis na ang mga Israelita nito, maging ang kanilang mga kawan, mga alagang hayop. 아니 전쟁에 이기고 맨입에 나갑니까? At anong mga bagay na tataglay mo kung ikay natalo sa isang labanan? 그래서 하나님께서 온 애굽 사람들에게 은혜를 입히게 하셔서 이스라엘 백성이 그들로부터 은금, 보물, 각종 의복, 큰 재물을 이제 걷어서 얻어 나오게 한 거예요. Ngunit niyaan ng Diyos na mula sa mga Ehipsyo, mga Israelita ay magtamo ng malaking kayamanan, ng mga alaga, kawan. 이는 창세기 15장 14절에 아브라함에게 말했던 그대로 성취된 거예요. Mga ginto at mga pilak at natupad nga mismo yung sinabi ni Abraham sa Genesis 15 verse 14. 500년 전에 하나님이 말씀하셨던 그 말씀도요. 500년 후에 이렇게 성취되어져요.
At may 500 taon nakalilipas nang inihula ito at ngayon nagkaroon ng katuparan. 이때 이스라엘이 출애굽할 때 이스라엘뿐만 아니라 수많은 잡족이 함께 출애굽했어요. At doon nga sa kaganapan ng Exodus na ito, hindi lang mga Israelita, ngunit napakaraming mga dayuhan, napakalaking bilang ng mga iba't ibang tribo ang kasama nila. 이들 중에는 이제 애굽 사람들도 회개하고 들어온 사람들도 있을 거고 애굽 안에 있는 여러 소수 민족들과 이제 이 어려움 당하는 사람들이 포함됐을 거예요. Ano kabilang dito yung mga ibang dayuhan na nakipamayan sa Ehipto at kasama nila na pahirapan doon. 이들은 공통적으로요. 애굽에 내려진 이 10가지 재앙을 통해서 하나님만이 이스라엘이 믿는 하나님만이 참신인 것을 깨닫게 된 거예요. At ito yung mga taong nakaunawa na ang tanging tunay na Diyos ay ang Diyos na nagbaba ng mga salot na ito sa Ehipto. 그래서 이스라엘과 함께 나도 하나님의 백성이 되겠다고 지금 출애굽한 사람들이에요. At sila yung naging kasama doon sa Exodus na kasama ng mga Israelita nagtakda na nanampalataya lamang sa Diyos. 이들은 출애굽한 후에 할례 의식을 통해서 정식으로 이스라엘 공동체에 편입됩니다. At pagkatapos ng Exodus, itinalaga sa kanila na sumailalim sa pagtutuli upang maging kabilang sila sa komunidad ng mga Israelita. 오늘 우리도 예수 그리스도를 구주로 영접하여 이스라엘 공동체에 편입된 거예요. At dito nga sa kanilang pakikisa na ito yung seremonyong gagawin upang maging official silang bahagi ng mga 그러면 Israelita. 오늘 본문 안에서 제일 중요한 거예요. 세 번째로 심판에서 사면 복권 받을 수 있는 유월절 무교절 규례를 우리가 다시 살펴야 되겠습니다. At pangatlo, napakahalagang bahagi ng ating tekstong binasa ay ang Paskwa, kundi din naman ang pista ng tinapay na walang lebadura, yung mga tuntunin nito na nagpapatawad ng ating mga kasalanan. 이스라엘의 3대 절기가 꼭 지켜야 될 절기가요. 유월절, 오순절, 수장절입니다. At nag-aalis ng ating mga kahatulan. At napakahalaga na itong kapistahan na ito, ang Paskwa, ang Pentecostes, ganoon din ang pagtitipon. 그 중에 유월절과 무교절은 같이 가는 거예요. At pagkasama dito, yung Paskwa at ganoon din ang pista ng tinapay na walang lebadura. 말씀 잘 들으세요. 유월절 예수 그리스도를 나의 구주로 영접하면 그리스도의 사람으로 변화되어져야 돼요. At sa ating ang pagtanggap sa Panginoon Kristo, dapat na mabago na tayo, ito yung Paskwa. 군대에 입대하면 모든 머리부터 전부 자르고 옷 전부 벗고 목욕하고 이제 군복으로 갈아입어요. Ano ba, pumasok sa pagsasanay sa army, sa militar, mula ulo hanggang paa, lahat, ikaw ay maliliguin at susuotan ka ng uniforme. 그 사이 내가 나의 주인 되어 살았던 모든 것, 이 제약, 요 누룩을 전부 제하고 오직 그리스도의 사람으로 이제 그리스도를 따르는 삶이 무교절의 정신이에요. Ibig sabihin naman ang pista ng tinapay na walang libadura, alisin ang lahat ng papaansa at sumunod lamang sa Panginoon Kristo. 그러면 6월절은 피 바르고 나오긴 했는데 아직도 무교절하고는 거리가 멀다. 그러면 이스라엘 회중에서 끊어지는 거예요. At sa Pasko nga, bagamat pinahid nila ang dugo ng tupa, ngunit hindi pa rin sila umabot doon sa kapistahan ng tinapay na walang libadura, sila ay aalisin ngayon sa bilang komunidad ng mga Israelita. 그래서 예수 그리스도를 구주로 영접하여 그리스도의 사람이 되고 이제 무교절 내가 나의 주인 된 이 악한 누룩을 제하는 삶 속에 들어가면 오순절 성령 충만이 오는 거예요. Ngunit sa pagkatapos nito na maranasan nila, yung susunod naman, ang kapuspos na ba ng Espiritu, ito yung Pentecostes. 6월절을 거쳤다 할지라도 무교절이 안 이루어지면요. 오순절의 축복 속에 못 들어간다 그 말이에요. Ibig sabihin, naranasan man nila ang Pasko, kung hindi sila umabot sa pista ng tinapay na walang lebadura, hindi nila mararanasan ang Pentecostes. 근데 필리핀에 보면 6월절이 뭔지 무교절도 뭔지 모르는 사람들이 널널거리며 방언한다고요. 뭐 이제 이러고 있는 것 많이 봐요. Marami tayong makikita sa Pilipinas, mga grupo na hindi nila alam ano ang Pasko, pista ng tinapay na walang lebadura, at nagsasalita sa iba't ibang wika. 여러분 예수 그리스도를 그대로 영접했습니까? 그러면 이제는 하나님이 내게 주신 말씀 붙들고 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도 속에 들어가야 나 중심의 옛날 누룩이 제해지고 무교절 속으로 들어가는 거예요. Nanggap na ba natin ang Panginoon Kristo sa ating buhay? Ngayon, panghawakan natin ng today's word, today's prayer, today's evangelism. Sabihin na, inaalis natin yung mga lebadura, mga pampaasa sa ating buhay. 그게
바로에게 마지막 재앙을 경고하고 나온 모세와 아론에게 하나님께서 이 재앙으로부터 이스라엘 백성이 살아남도록 지침을 주신 내용이에요. At ito nga'y nilalaman ng mga sinabi ni Moises at Aaron na babala sa Faraon dun sa pinakahuling salot na darating upang makaligtas dito yung mga Israelita. 그게 유월절 무교절 규례입니다. At ito nga ang Pasko at pista ng tinapay na walang libadura. 모든 이스라엘 백성은 이제 가족 수대로 어린 양을 알맞게 치해서 유월절 양을 잡고 우슬조 묶음에 어린 양의 피를 적셔서 문 인방과 문설주에 뿌리고 아침까지 문 밖으로 안 나가는 거예요. Ng mga Israelita nga ay pipili ng kordero sa bawat pamilya nila. Ito nga ay iaalay nila bilang kordero ng Pasko at ang dugo nito ay ipapahid nila sa samba mag-isa ibabaw ng kanilang mga pintuan at hindi sila lalabas ng kanilang bahay hanggang umaga. 왜냐하면요, 하나님이 나를 보고 제사함을 준 게 아니라 제 문설주와 인방에 그리스도의 어린 양의 피가 있는 집을 보고 그 재앙이 넘어가는 거예요. At ng gabi nga na iyon, nakita natin na andun yung anghel ng kamatayan, ngunit sino mong matagpuan na may dugo ng tupa sa samba ng pintuan ay lalagpasan ito. 이제 내가 예수 그리스도를 구주로 영접했습니까? 그러면 이제 예수 그리스도로 옷을 입어야 되는 거예요. Tinanggap na ba natin na pa yung Kristo? Sa gayon, dapat na damtin na natin siya, isuot na natin siya. 근데 청함은 받았는데 혼인잔치집에 옷을 안 입어, 애복을 안 입어. 그러면 이제 이 묶여서 밖으로 내보내고 슬피 울며 이를 갈미 있을 것이라고 퇴출받습니다. But halimbawa, inimbitahan ka na dun sa kasalan, ngunit hindi ka nagsuot, nagdamit na pang kasalan, ngayon ipapagapos ka at ipapatapon dun sa kadiliman. 예수 그리스도로 옷 입고 사는 삶이 삼온을 붙들고 사는 삶이에요. Yung mga tao na isinuot na pa yung Kristo, sila yung mga tao na gumagawa ng 3 days sa kanilang buhay. 그러니까 모든 성도들이 함께 오늘의 말씀 어떻게 붙들었는가, 그 말씀 안에서 오늘의 기도는 어떻게 붙들고 기도하는가, 이제 오늘의 전도는 어떤 삶 속에서 이루어지고 있는가, 이걸 꼭 포럼할 수 있어야 돼요. Kaya dapat na sa mga miyembro ng ating simbahan, magkaroon tayo ng pagpo-forum kung paano nga ba nila pangahawakan ang 3 days na to. 거기에 되어지는 사람은 이제 어린 아이 신앙에서 장성한 자의 신앙으로 올라가는 거예요. At wala sa pananampalataya ng katulad ng isang bata na hindi pa malago, sila'y unti-unti natitibay at lalago. 그게 실질적인 하나님과 함께하는 임마누엘의 삶 속으로, 응답의 삶 속으로 들어가는 거예요. Ito yung makatotohanang buhay na nararanasan ng Emmanuel at tumatanggap ng mga kasagutan. 이제 그게 안 되면요, 어린아이 신앙 언제까지 기저귀 차고 살 거예요? Pero kung hindi mo to gagawin, mananatili kang katulad ng bata hanggang kailan ka magsusuot ng diaper mo. 내 손녀 로아가요, 이제 양을 키우는 그 어린이집에 가서 양들에게 먹이를 주는 걸 봤어요. At nakita ko si Troa, yung aking apo, na doon sa nursery, pumunta sila doon sa isang lugar na nagpapakain ng mga, parang farm nagpapakain ng mga tupa doon. 근데 양들은 아무데나 똥을 싸잖아요. At yung mga tupa, kung saan lang sila dumudumi. 근데 이 아이가 양들에게 먹이 주면서요, 이제 이 양들 옆에 지나가면서 똥은 아무데나 싸지 마, 화장실에 가서 싸야 돼, 그러더라고. At nagpapakain din siya doon ng mga tupa at nakita niya dumumi lang kung saan. Sinabi niya na huwag kayo kung saan man dumumi, pumunta kayo doon sa banyo. 그 뒤로 이 아이가 기저귀를 졸업하고 이제 밤 기저귀만 차고 낮에는 기저귀 없이 산다네. At pagkatapos nung pangyayari na yun, hindi na siya nagsusuot sa araw ng diaper, sa gabi na lang. 여러분, 예수 그리스도를 구주로 영접한 지 지금 몇 년 되는데 아직도 기저귀 차고 살까요? At ilang taon na ba natin natanggap yung Panginoon Kristo sa buhay natin? Hanggang ngayon ba naka-diaper pa tayo? 기저귀 벗고 장성한 자에 드는 것이 삼오늘의 삶을 사는 거예요. Bari na natin yung diaper, maging malagong Kristiyano na tayo na nagsasagawa ng 3 days. 6월절 바로 그 밤에 하나님께서는 애굽의 모든 장자와 초태생 짐승들을 전부 죽이게 하셨어요. Ng gabi ng Pasko, lahat ng mga panganay na lalaki, maging ng mga alagang hayop doon sa Ehipto ay nangamatay. 애굽 왕 바로가요, 무조건 서렌더 항복하고 모세에게
이제 전부 네 말대로 전부 다 나가고 짐승도 전부 다 가져가 나오고 나를 좀 축복해 주기를 바랍니다. 그랬어요. At ganap ka na sumuko si Faraon sa tagpo na yon, at agad niya na pinaalis ang mga Israelita kasama yung mga alaga nilang hayop at sinabi nila, ipanalangin niyo na pagpalain ako. 400년 가까이 노예 생활했는데 맨 입에 나가겠습니까? 이제 애굽 사람들에게요. 이스라엘이 이제 구하는 대로 여비가 있어야 되지 않냐? 은금, 폐물, 뭐 의복 모든 걸요 전부 이제 받아가지고 나오게 됐어요. At 400 mahigit na mga taon sila nagsilbi doon at hindi sila hayaan na umalis sila na walang anumang dala-dala. Kaya't anumang maibigan nila, mga ginto at bilang, mga kayaman at mga kawan, lahat ay nasamsam nila at lumabas sila. 그때 음식으로 급히 싸들고 나오는 그 음식 반죽이요. 누룩 넣지 아니한 무교병을 구울 수 있는 이 반죽을 급히 그릇에 싸서 옷에 싸가지고 메고 나온 거예요. At maging yung minasa nila na tinapay na hindi pa nilagyan ng pampalsa ay biglaan nila nilagay sa mga sisidlan at pinalot na kanila mga damit. 이로써 일주일 동안 무교절을 지키게 되는 거예요. At sa loob ng isang linggo ay sasagawa nila yung pista ng tinapay na walang libadura. 그 일주일의 의미는 이제 그리스도 믿고 그리스도의 사람이 된 뒤로 남은 삶은 오직 무교절의 삶, 나중심을 온전히 버린 오직 그리스도의 삶을 살게 되는 거예요. At dito nga sa loob ng isang linggo na ito, pagkatapos ng Pasko, ay namumuhay sila na ang kanilang sarili ay winawaksin nila at ang Panginoon Kristo ang ginagawang Panginoon. 그럼 오늘의 결론, 6월절을 통해서요. 이제는 이스라엘이 하나님의 군대가 되었어요. Sa ating konklusyon, ang Israel ay naging isang hukbo ng Diyos sa pamamagitan ng Pasko. 처음 애굽에 들어올 때 이 야곱과 함께 들어온 사람이 72명이었어요. Noong una, makita natin may 70 kataong kasama ni Jacob nang una silang bumaba sa Ehipto. 근데 하나님께서요, 이제 애굽에서 비록 나중에는 노예 생활을 했지만 애굽에서 나올 때 총칼을 들고 싸울 수 있는 장성으로만 60만 명이 되는 큰 군대를 만들었어요. Kita natin pagkaman sila naging alipin doon sa Ehipto, may 600,000 yung mga kalalakihan doon na handa sa pakikipaglaban, handang gumamit ng mga armas. 하나님은 노예였던 이스라엘을 이제 하나님의 군대로 세우신 거예요. Kaya ang alipin noon ng mga Israelita ay ginawang hukbo ng Diyos ngayon. 애굽에서 승리를 거두고 나온 하나님의 군대의 첫 식사가 이제는 무교병이에요. At ang naging unang pagkain ng hukbo ng Diyos na lumabas sa Ehipto na matagumpay ay ang tinapay na walang 이제 pampaalsa. 절대로 나중심, 돈 중심은 빼라는 거예요, 인생에서. Sa buhay nila, ganap na nilang tinapon, binaksi yung pagiging sentro sa sarili. 여러분, 당시 애굽은요, 고대 근동에서 가장 강력한 나라였어요. At sa dapit silangan noon, ang Ehipto kinikilala na pinakamalakas na bansa. 반면에 이스라엘은 애굽의 노예였습니다. At ang mga Israelita noon, alipin sa Ehipto. 그런 이스라엘이 애굽을 이기고 그들로부터 많은 전리품을 취하여 이제는 승리하며 나오게 된 거예요. Ngunit ang mga Israelita ay nagapi ang mga Ehipto at napakarami nilang nasamsam mula sa kanila. 어떻게 그럴 수 있었습니까? Paano nangyari ito? 하나님께서 약속대로 그들을 위하여 싸워주신 결과예요. Ito yung naging resulta ng Diyos inalala niya yung tipan niya kay Abraham at siya ang nakipaglaban para sa kanila. 오늘 우리도 마찬가지예요. Ganun din sa atin ngayon. 우리 힘으로 영적 싸움에 싸울 수 있습니까? Sa atin bang sarili, kaya nating labanan ang spiritual na labanan? 우리 능력으로 237 나라 5천 종족을 복음화할 수 있겠습니까? Sa lakas ba nating pansarili, maebanghelyohan nating 237 na mga bansa at 5,000 tribes? 하나님이 하시겠다는 거예요. Ang Diyos ang gagawa. 우리는 삶 오늘 붙들고 하나님과 함께하는 삶만 누리라는 거예요. Gawin lang natin yung 3 days at maranasan natin kasama natin ang Diyos. 그래서 우리의 모든 응답의 통로는요, 삶 오늘이에요. At ang pinakadaanan na lahat ng pagpapala ay ang 3 days. 이제 이스라엘이요, 애굽에서 받은 이 전리품이 어마어마했어요. 이게 이스라엘의 승리의 표적이었어요. Laking mga nasamsam ng mga Israelita mula sa Ehipto, ito yung pinakita na katagumpayan nila na mula sa Diyos. 하나님께서는 오늘 우리에게도 같은 방식으로 승리를 주십니다. Ganun din naman sa atin, katulad na
Katagumpayan ang binibigay ng Diyos. 나 이제 이번 주에 지금까지 내가 운전해 봤던 차 중에요. 제일 좋은 차를 응답으로 받았어요. At mula noon, sa mga namaneho ko na sasakyan, ngayon tinanggap ko yung pinaka-mainam na sasakyan. 우리 주 예수 그리스도께서 십자가의 죽음과 부활로 얻으신 그 승리에 우리는 값없이 참여하도록 하신 거예요. Ganun din naman na walang bayad na nais pang na makibahagi tayo sa katagumpayan niya sa pamamagitan ng Panginoon Kristo. 그 사모를 붙든 우리는요, 주님의 승리의 깃발만 들고 주님 따르면 되는 거예요. At sa atin na humahawak sa tipan ng 3 days na ito ng Panginoon Kristo, tayo ay sumunod lamang. 하나님의 어린 양이신 예수 그리스도의 십자가 죽음은요, 아담과 함께 원죄 아래 빠졌던 우리 모두의 제3의 죽음이었어요. Makita natin na ang pakikiisa natin sa katagumpayan ng Panginoon, matatamo natin ito sa kapatawaran ng ating kasalanan sa ginawa ng Panginoon. 그 주님과 연합한 우리가 사흘 만에 부활하신 주님과 연합되어 이제 하나님 앞에 하나님의 자녀되고 사면 복권 받고 이제는 하나님의 군대로 세워지게 된 거예요. Nakiisa tayo sa kamatayan ng Panginoon Kristo na siyang kordero ng Diyos at nakiisa din tayo sa muling pagkabuhay. Ito yung katagumpayan niya. 그러면 이제 더 이상 나 중심은 끝. 오직 그리스도 중심 사모를 붙들고 살게 되기를 바랍니다. At nawaganap na naisin natin gawin yung 3 days sa ating buhay. 그래 사모를 붙들지 않는다면요. 예배에 이렇게 나올 이유가 없어요. Dahil na tayo ay dumalo sa pagsamba kung hindi natin pangahawakan yung 3 days. 근데 예배 드릴 때마다 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도 속에요. 계속 응답의 삶을 살아가는 거예요. Ngayon sa pagsamba natin, sa paghawak sa today's word prayer at evangelism, patuloy tayong tumatanggap ng mga kasagutan. 이게 나 중심의 누룩을 철저히 없애고 그리스도만 붙들고 따르는 삶. 이게 무교절의 삶이 되는 거예요. Ito yung buhay na tinapay na walang libadura, naganap na nating alisin ang mga pampaasa na pagiging sentro sa sarili at mamuhay na may pagsunod lamang kay Kristo. 나는 그토록 신학 훈련도 오래 받고 신앙생활을 한다고 했는데 무교절에 관해서 이토록 확실하게 못 들어봤어요. At matagal na panahon man tayo na nanampalataya, naglilingkod, ngunit marami pa rin ang hindi ko nakaunawa sa pista na tinapay na walang libadura. 근데 성경에 보니까 유월절과 무교절은 같은 절기인데 이 확실한 내용이요. 성경에 기록되어 있는 거예요. At napakalinaw sa Biblia nakasaad yung magkarugtong na pista na ito ng Pasko at ng tinapay na walang libadura. 이게 우리의 삶이요. 성령 충만 받는 길이에요. Ito yung buhay natin, ito yung daan para tumanggap ng kapuspusan ng banal na Espiritu. 유월절은 하나님께서 지켜주신 밤이었습니다. At ang Pasko, ito yung gabi kung saan sila ay proteksyonan ng Diyos. 이제 구원받은 이 유월절을 경험한 이스라엘은요. 새로운 정체성을 갖게 됐어요. At sa mga Israelita na naranasan ng pagliligtas ng Diyos, nagkaroon sila ng bagong pagkakilanlan. 이제는 더 이상 세상의 노예, 애굽의 노예가 아니라 하나님의 군대로 하나님의 자녀로 선 거예요. Ngayon, hindi na sila alipin ng mga Ehipsyo, sila ay anak na ng Diyos at hukbo na ng Diyos. 이제 새로운 삶이 시작된 것입니다. Nagsimula ang bagong buhay nila. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다. Masdan natin wala na ang dati, ito'y naging bago na. 승리하신 그리스도의 군대가 된 거예요. At sila nga ay naging matagumpay na hukbo ni Kristo. 그러면 나 중심, 세상 중심의 노력을 제하는 삶은 단지 6월절 주간에만 적용되는 게 아니에요. At hindi lang sa linggo ng Pasko na inaalis natin yung pampaasa na pagiging sentro sa sarili o sa sanlibutan. 그리스도 안에서 새 생명을 사는 삶 전체에 적용되어져야 될 삶의 원리입니다. Ito ay prinsipyo sa buhay na dapat nating i-apply sa buong buhay natin. Tayo na may bagong buhay na kay Kristo. 이 무교절의 구체적인 실천 내용이 삼원을 붙들고 사는 거예요. At sa mas detalyado na paraan, ito ay panghawakan natin ng 3 days sa ating buhay. 이 6월절과 무교절 규례대로 여러분이 그리스도의 군사되어 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. At sa tuntunin nga ng Pasko at pista ng tinapay na walang libadura, naway panghawakan yung 3 days bilang mga sundalo ni Kristo at magtagumpay kayo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 사랑하는 주님 감사합니다. Mahal na Panginoon, salamat po. 6월절과 함께 이루어지는 무교절의 축복을 저희에게 가르치시고 허락하시고 누리게 하심을 감사합니다.
Salamat po na itinuro niyo po sa amin, pinaunawa at niyaan niyo maranasan namin ang pista ng Pasko, ganun din na tinapay na walang levadura. 이제는 참 오늘의 삶을 절대로 어렵게 여기지 않게 하옵소서. Nawa hindi namin makita na mahirap na gawin ang 3 days. 우리가 육신의 삶을 호흡하며 음식을 먹고 마시는 것과 같이 참 오늘이 누려지게 하옵소서. Paano sa physical na buhay kami humihinga, kumakain, umiinom, ganun din gawin namin ng 3 days. 유월절을 통해 구원받은 저희들이 이제는 무교절의 삶을 살 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat po sa pagpapala niyo sa amin na mamuhay kami katulad ng pista ng tinapay na walang levadura. 참 오늘의 삶을 통해 성령 충만 받으며 땅 끝까지 주의 증인으로 서게 하옵소서. Sa pamagitan ng 3 days, kami po ay maging mga patotoo niyo hanggang sa dulo ng daigdig. 우리 그 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. So, ang dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. 아멘.